See guys, what a view! Woo! So ito ang CIC. Newly finished after 21 years. Oh, what's up guys? It's just me, Cookie again, and you're watching Kieshe Vlogs. So today we're so early. See, it's still up. I think it's 5:34 pero sayo kayo ang sun nag-up. So it's Sunday. There's a dog. There's my dog or German Shepherd. Hello. Good morning. Oh, there's a right there. Probably naligsan. So early. I have a shoot today. So I'm with my miniature drone. So supposedly today mag-adto mi sa beach, but di ko makauban na may lakaw. So next time na lang. So nice kilang house. It's a modern small house. It's cute. And there's a cat. There. So atumi karon sa Tagwana. We'll see if dili slippery ang road. Okay, medyo sa kaot magudto siya. So we'll see. Dili. So ano na lang. Tanaw na to. So this is our park here. Yeah. Park Mingaw pa. Mingaw yung park. So na akong kauban guys. Say hi to the vlog. So dali taagi sa kanituan. Anong din? Hindi nakamapag sunlight. Sunlight? Tapos kumakain ng sunlight. Sige. So, see you there guys. Bye! So guys, namidiri sa P5. Sa P5 din. So, facing CIC. So, dari na lang yung mga wa pa min nga pinikas. Nadala ko kape. Nadala. Magnalay ko. Mulang narinig mo ba? So, mulang di pa cool off. Ang sakyanan kay grabe. Cool off biyan na. Magbulag ka dali. Cool down. Si Conquest Boy. Kay Kuan. Gabi ka sa kaon. So, dadto di ay guys, kato kung kakita mo ka na nga dalan. Paingon na sa og. Sa ganito, ultra winds. Sige, huwag kalimot. So, sige ko gana keep rolling my ass. So, first time would na mag-dine in din sa T5. The 5. Sige, dine out. Sagawas man. Coffee out. Coffee lang din. Actually, mag-coffee lang. See guys, what a view! Woo! So, ito ang CIC. Newly finished after 21 years. So, muning the 5 or T5. Gamay lang siya, pero cute siya. Marasag na, nasir kasal diri? Nasir na ay beach vibe. Yep. But it's so nice, oh. So, we're gonna fly our drone here today. Wow. Ata, dira. Na si Mr. Cow. O si Mrs. Cow. Date sad mo. Okay. Ano kaya ang wheel? Did you lock the car?
So ato i-set up ato ang drone. So this is my Mini 2 drone. And this is the remote controller. So ato sa siyang i-set up. So, up na tong drone. Up na po na ang controller. So, palupad na ta guys. Chiring. So, take off permitted. So, guys, kung nabay entrance din he. So mangutana ba mi unya? Yeah, mao pud among gipangutana. So kapira gyud ilang gi-offer wala ba? Wala. Sila ta. So lami kay magkape diri, no? Kay nasa tsada kay ang skyline and then ay mga fogs dito nga side. Dito nga side. Pero wala min affected sa fogs. Oh, pero bugnaw gyud din noon kay din he. As in like bugnaw yun siya, literal na bugnaw. So, kung makaani mo diri sa Tagwanaw, hapitin na lang ninyong the 5, no? T5 in short. So, then labi mag-open na pud ng CIC puhon, so mabibog yun sa diri. Kay, unsa ba ng amenities diya na basketball, indoor basketball nga gym. Nga indoor. Wala yung siguro na basketball gym. Na, uy! Kita ko sa picture ni Secretary Mark Villar. Oh. Ay, good bro. Then, nag-video sa... Wala pa ka nag-video? Kanina nag-video? Ay, na-picture ka. So, i-change ni mo. Kanina. Then, cut to dahil. Ano ni yellow man siya? Kay, nag-change yung settings sa po. Okay. Kailan ka ito nakasunod siya. Kaya na option. Then, video. Okay. Kuha na ka, backward na ka, forward na. Okay. Hindi, pas pwede naman siya idungan. Saka. Oh. Saka. Sana. Tanawa pa po din mong screen. Kung asa na paingon. Ang moram sa taday nagbalik og drive oy. Nagbalik og drive. No, this one. Ay mong play og stop. Okay. Kung ma-picture ka na, sige. Click yapon ka diha. Nice. Na naka sa 12 meters. Then, 14 meters away sa ato. Nagkuan ka? Nagbula ka? Nag-video? Wala pa. Ay, wala pa. Magpalayos ako kasi hanggang ako ng tsada mag-view para 360 degrees. Okay. Hinay-hinay lang dito ka sa joystick. Kaya luoy kaya ang motor ano. Ay, like soft touch lang yun. Tapos nag-up pa ka. You're about 21 meters height. Tsada ng colors ba? Kaya nag-ano na yun ang sun.
Rashi is flying the drone. Dili lang makuyara sa screen, but it is. She's flying the drone. Layo na ka. This is the first time nga gipahawid na ko siya sa drone. Okay, mas siya ganahan. So sila yung mga cottages there, guys. Cute kayo. See? So I think pwede mag-bonfire dere. Sila ay bonfire. Landing. Down. I-down ay mo joystick. Yes, until recently. Wala naman na-record ang second... Wala nimo. Wala na-record iyang second try sa pag-landing. Nya mo pag yun datong perfect nga landing unta. Ha, wala din yun na press record ang Osmo action. Balik yun niya. She is so pissed. Kaya wala na-record. But, and then, sad kay ko kaya akong isa ka battery kay. Supposedly, na ako itulo ka battery. So, we consume already the 2. And then, amon ta ko trohon iyang landing na pod. But then, nabuyan ako akong isa ka battery na tagak. And then, karon murag di siya ga-function. I'm so, ta okay ra siya. Taga na siya time nga ma-recover niya yung self. I hope okay ra siya. Medyo mahal ra ba ng battery niya? So, I think nasa mga 2,000 ang isa. We're done shooting the video that we need. And then, paubos na po ang kape. So, balik na may kay taas na po ang init din as you can see, oh. Taas ng init din. So guys, pabalik na may sa Cagayan. Nang mag-get sa Cagayan ron. I mean, panaog sa downtown, sa city proper. Oh, so, pilusok po niyo ang kauban niyo. Peace out. So, kita-kits na lang dito. Mag-drive sa may pauli. Bye! Nagrunong sa may diri sa Taguanaw Bridge, guys. Kaya kita may taho. Dugay na kayo may wa kakaog taho. Mura pa may taga-asa nga lugar. Di may makitag taho. So, nalipay isa. Kita sa siyang favorite taho. Ang tingog ng good niya. Ano niya? Lagi nun, siya kanang murag sa bread. Tag-20 rabi yan eh. Aside sa sugar, kaya na siya itanin. Ngaon ta guys. Kahit tag-20 ra. Tapos 12 ounce or 16 ounce na. Mga 12 ounce na plastic cups, tag-20 ra. It's good. Siya cinnamon. Ingon si Cash. O, sa to? Honey. Honey pod. Yung sweetener kan honey. It's good. Then, kung gapangita mo taho guys, kung trip ninyo mga unog taho. Kato si ate, dari sa gatambay, Mondays, Wednesdays, Thursday, og Sunday. Pero morning lang po siya, wala siya sa Tuesday o Saturday, kay day off ko na niya. Yes, so kung makalabay mo dali sa Taguanaw Bridge, please buy mo. Support local products, char. Yes. Dinood mo siya. O, tag 20 ra, lami yun siya guys. Nasa cinnamon og honey. So, kung makalabay mo din kung trip ninyo mga ugtaho, please, pangita si ate, nara siya daw diri morning. Afternoon, naanap po siya sa Pikas nga area. Pero kung dari mo nga area sa Taguanaw, Indahag Road, naa siya diri.
So mo ta mong lakaw karon guys na human na yun mag-shoot. And then mato hopefully mga nice among nakuha nga mga shots ganiya. So until next vlog, so I'm pingin. God bless.